H-E-L-L-O. Hello J-fans and netizens. This is me again, ang inyong Kuya Steph. Back again for another car trunk. And syempre, andito namang muli ang inyong pinakamamahal at pinakapaboritong car trunk surprise here in Bicol Region. Yes, kami nga po ang JFS Petals and Services na palaging nagsasabing we don't just create but we captivate. Andito na naman si Kuya Steph para magdala ng good vibes, sorpresa at saya all the way to Barangay Lupi, San Fernando, Camarines Sur. Pero bago ang lahat, syempre alam kong na-miss nyo ang mga bagay na ito. Silipin muna natin ang mga items na ibibigay natin sa napakaswerteng taong ito. Let's go! Alright, so as you can see, J-fans, meron tayo ditong letter na naka-frame pa, social. And of course, meron din tayo ditong cake dahil syempre, hindi ko nasabi ang ating ngayong susurpresahin ay nagse-celebrate ng kanyang 50th birthday. We also have balloons as well. And meron din tayo ngayong bubble balloon na may nakalagay na Happy 50th Birthday, Mama. And of course, ang pinaka-social sa lahat, we have 50 pieces ng 500 pesos in celebration of her 50th birthday. Ayan, 50 pieces po yan ng 500 pesos. So, 25,000 yan, J-fans. Ayan, so pumasok na nga ang bare months dahil September na. J-fans, wala ka pa bang naiisip na panregalo sa iyong minamahal, jowa, tatay, nanay, or kung ano pa man ang gusto mong bigyan ng regalo? Well, kung hindi ka pa nakakapag-isip, sagot na yan ng JFS Petals and Services. Kung gusto mo ng mga ganitong sorpresa or ganitong oksena sa mga kaarawan or sa kung ano pa mang okasyon, i-message lamang ang aming page, ang JFS Petals and Services, or pwede din po kayong mag-comment sa aming Facebook, Instagram, and syempre, paki-follow na din po kami sa aming YouTube channel para palagi kang updated sa mga latest videos and of course, updates and ganaps ng JFS Petals and Services. So ngayon nga, papunta tayo ngayon sa Lupi, San Fernando, Camarines Sur, dito lamang sa aming mahal na munisipyo. Mamaya nyo makikilala kung sino ang maming napakaswerteng ito. Kaya naman, wag na nating papaantayin pa ang ating mga subscribers and followers. Tara na't bumiyahe tayo. 3, 2, 1, it's JFS na yan. Tao po. Hello po. Hello, ma'am. Ma'am, dito pang bahay ni Ma'am Imelda Paulo po. Ikaw po. Hello, ma'am. May importante po kami ipinunta po dito. Galing po ako, Ma'am Laguna, ma'am. And kasama ko po, ma'am, yung ate ko po. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy, ma'am, ha. Unang-una po dahil pagod po kami galing sa biyahe, galing pong Laguna, ma'am. Di ba, anak niyo po si Sir Romy? Anak niyo po. Ma'am, kasama ko po ngayon yung kapatid ko. Alam niyo po ba na buntis po si ate and si Kuya Romy po ang ama po. Tapos ngayon po, pumunta po kami ngayon dito kasi po, hindi na po makontak si Kuya Romy. Di ba po nasa ibang bansa na ngayon si Kuya Romy? Taga saan kayo, sir? Taga Laguna po. Dito tayo. Tinatanong kita kanina, wala. Asawa ko yan. Asawa niyo po. Hinahanap ko po kasi. Ngayon po, sir, ang problema po, sir, anak niyo po si Sir Romy po. Kasama ko po dyan yung ate ko po. Siya po yung girlfriend po ni Kuya Romy. Buntis po yung ate ko po. Nabuntis niya po. Tapos ngayon po, hindi na po siya na-contact po ni ate po. And even ako po, blinak niya na din po ako sa account ko po sa Facebook. Ngayon po, na may nakapagsabi po sa amin na friend po ni Sir Romy, ni Kuya Romy po, dahil kilala ko din po siya. Dito daw po ang bahay sa Bicol, kaya natuntun po namin kayo. Ngayon po, ang gusto po namin. Sige lang po. Po? Ilang buwan ang pagpapagpuntis niya? Actually, mga anak na po si ate po, kaya kailangan po namin ng ano po. Kailangan din po ng sustento, and bukod po sa sustento, kailangan niya din pong panagutan po si ate. Wala namang kundi sa amin na ganun eh. Oo nga po. Yan nga po ang masama dahil nilihim po sa inyo. Hindi. Ilang buwan na pagpapagpuntis niya? Opo, matagal na po. Ilang buwan na pagpapagpuntis? Manganganak na po si ate ngayon po. Hindi nga, ang tanong ko kung ilang buwan na ang pagbubuntis niya. Hindi manganganak kung ilang buwan na pag... Magna 9 months na po. Ngayon pong September, manganganak na po. Hayaan mo, pag tatanong ko sa kanya. Anong pangalan niyan? Anong pangalan niyan? Bigyan mo sa akin yung... Ang pangalan po? Oo. Ang ate ko po, Tonette Acosta po. Kilala niya po yan. Anong pangalan? Tonette Acosta po. Tonette Acosta.
Opo. Mo sa amin, ano mo ang address nyo, tapos pangalan nyo, o na pumunta kayo dito. Pumunta kayo dito para malaman namin. Na sasabihin ko. Tapos, contact number nyo at kung ano, tatawagan ko kayo. Oo. Wala man lang po binabanggit sa inyo po si Kuya Romy? Oo, wala. Matagal siya dun eh. Alam namin, matagal siya dun, pero wala sa amin na... 8 years po siya sa Laguna, alam ko po. Oo, 8 years. O, tama po ako. Oo. Wala man lang po siya binanggit na girlfriend niya po ang kapatid ko. Wala sa amin yung sinabi. Ay tapos po ngayon, nabuntis na, siguro po, dahil na, siguro nabigyan siya ng oportunidad sa ibang bansa, hindi na po siya nagko-contact. Hindi naman po pwede yun. Hindi sir, ganito, yung contact number nyo, kung saan kayo sa Laguna, tapos pangalan nyo, saka yung kapatid mo, iwan mo sa amin, kasi tatawagan ko yun doon. Oo. Opo. Sige po. Tapos, pag nakontak mo ng ano, tatawagan kita. Opo. Ganun na lang. Pero po ngayon sana nanay at tatay, gusto po kasi namin na may ano din po, may patunguhan din po yung pagpunta namin dito. Dahil sa totoo po, Walang problema sa amin yun. Pero tatanungin namin ng kami kasi kung talagang sa kanya yun, walang problema sa amin. Kasi Walang hindi, problema. hindi naman yan namin alam eh. Kakausapin muna namin ang anak namin. Kung talagang ano. Tatawagan kita doon. Ay, nasa traboto yata ngayon eh. Tatawagan kita doon pag ano, kung ano sabi niya. Kahit kung ano ang sasabihin niya sa akin, sa amin, malalaman niyo. Oo. sige po. Malalaman niyo yan. May ballpen ka dyan. Mayroon po. Doon na lang po. Isulit mo lang. Tapos nanay, ang ganito po, ano na lang po tayo, ang gusto po kasi ng ate ko, andyan po sa sasakyan, pwede niyo pong makita po para po maniwala po kayo. Pakita mo daw sa amin. Opo. Tapos po, kasi gusto niyo din po kayong makilala din po. O, sige. Wala Pagkaba sa mo. aming pinto niyan eh. Wala Ganun sa eh. akin kwento eh. Matagal siya dyan eh. Alam namin yan. Pero wala sa amin ni isang nabanggit niya sa amin. Wala eh. Simula nung pagpunta sa Laguna, Punta sa Laguna. hanggang pag-alis niya, wala namang dito sa amin na gano'n. May girlfriend siya. Kapabayin mo na yung ate mo. Kung nasaan. Sige po. Para makakausap Kasi po mo. hindi po makababa-baba ng maayos kasi buntis na po. Okay naman. Silipin niya na lang po, buksan po natin ano. Tapos mo na lang, tapos pakita natin sa anak ko. Oo. Sige po. Happy birthday, Nanay! Ayan, so, happy birthday to you! Happy birthday to you! Kanta tayo, happy birthday to you! Ayan, dito tayo mo. Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Talaga seryoso talaga yung tanong ko sa inyo. Kala mo seryosong seryoso? Ano po? Talaga. Magaling po ba ako mag-prank? Talaga ang galing mo no. Ang Alright, so dito ka muna po sa akin habang po kayo ay kumakalma dahil alam kong napakabako po kayo ng sobra-sobra. Hello J-fans and netizens, yes, this is me once again, this is your Kuya Steph, nagbabalik sa ating car trunk na naman. And ito na nga si Mami, kasama na natin ang ating napakaswerteng Mami all the way here at Lopez San Fernando Camarines Sur. Siya si Mami Imelda Paulo, ang ating susurpresahin ngayon. And syempre Mami, nabalitaan po kasi namin, kami po ang JFS, na birthday niya daw po ngayon. Birthday niya. Pero bago tayo tumungo sa birthday, kumusta po yung prank, Mami? Naniwala po kayo na nakabuntis yung anak niya? Oo talaga, paniwala talaga ako kuya, sa totoo lang. Halos kinaban talaga ako. Na nakabuntis na hindi nyo Kabuntis alam. Na hindi ko namin alam bakit naglihim sa amin. Ayan. Ayan, Mami. So, I'm so sorry for that. And thank you so much kay Kuya Romy, syempre, sa pag-iisip ng prank. Galing po yun sa kanya yung prank na yun. By the way, Mami, tumungo naman tayo sa kasayahan or kasiyahan. Syempre, this is the most important day of your life kasi this is your birthday. Ngayon, Mami, ilang taon na po kayo? 50. Ayan, dahil 50 years old na po kayo, Mami. Ayan, first and foremost, happy 50th birthday. Pero hindi lang bastang bati po or pagbati ang matatanggap nyo mula sa JFS at mula po sa akin. Of course, andito sa inyo pong likod, Mami, ang mga sorpresa or items po na matatanggap nyo for this afternoon. Ngayon, Mami,
unahin na po natin ang letter na naka-frame pa po yan para sa inyo at mamaya po ay babasahin po natin. Ano po? And of course, we also have bubble balloon. Andyan po na may nakasulat na Happy 50th Birthday, Mama. We also have your cake, Mama, para naman syempre, kumpletuin po ang selebrasyon ng iyong birthday. And of course, yung ating foil balloon, heart po yan, dalawa po para po sa inyo. And of course, lahat ng mga pictures niyan, and of course, design is para po yan sa inyo, Mami. Tingin po tayo doon, Mami, sa ating camera. And syempre, ang pinakabongga sa lahat na regalo po mula po sa JFS Petals and Services. Ayan po, nangangamoy po ng pera. Nangangamoy po pera ngayong hapon dahil syempre, Mami, maiiyak ka sa regalong ito. We have 50 pieces po ng 500. Ilan po? Ang 50 pirasong 500, Mami. 25,000. Yes, matatanggap niyo po cash ang 25,000 pesos. Palakpakan naman dyan po para kay Mami. Ayan. Ito si Mami. Ayan, dahil birthday mo, may 50 ka din pong tagpa 500. Ayan. Kumusta po, Mami, ang buhay-buhay? Kumusta, bossing, ang buhay-buhay? Hindi pa na anuhan kasi sa isip ko yung sinabi mong nakabuntis para hindi nawawala sa isip ko. Alright, Mami. So, erase na po yung sa utak nyo dahil that was just part of our plan para po mas maging ma-eksena po yung ating hapon ngayon. Ayan po, hindi po nakabuntis si Kuya Romy at mas lalo pong hindi ko po kasama yung ate ko. And I am not from Laguna, Mami, dahil mula lang po kami dyan sa plan sa San Fernando Camarines Sur din po. Ano po? Mami, kumusta po ang buhay ng isang 50 years old? Medyo, siyempre, masaya. Makarating sa 50. Yes po. Ganun lang. Tapos, medyo ganito, may dating na blessing. Biyayang ano sa akin, nagaling sa anak ko. Salamat ko sa anak ko. Thank you, Noy. Boy. Inabahan talaga ako sa imong sabi mo niyan. Ayan. So, ilan po, Mami, ang anak niyo po bukod kay Sir Romy? Bukod sa kanya? Apa, ilan po ang anak niyo po? 4, 5 siya. Di 5 po ang mga anak niyo. Mga nasaan na po ang mga anak? May kasama pa po ba kayo? Yan po ang bunso. Ay siya, ilang taon na po? 12. Dito ka, Bibi, dali. Hingaan lang kita ng message for your mommy. Dali. Dali na. Message lang para kay Mami. Dito na, dali. Ayan. So, ngayon ay... Dito ka na, Bibi, dali. Ngayon ay makakapanayam natin dito ngayon sa Tonight's with Kuya Steph. Dito tayo. Ayan, Bibi, 12 years old. Ito yung bunso ni Ma'am. Ngayon, syempre, Bibi, anong pangalan mo? Raisa May. Gusto mo magcharap-charap mo na? Joke lang. Ayan, so Bibi Raisa, dahil birthday ng iyong napakagandang Mami, ano naman ang message mo para sa kanya? For birthday, Ma, sana sa ibang birthday mo po, makagaray. Sana humaba pa ang buhay ni Mami, ano po. And sana makahingi ako, Mami, ng isang 500. Ayan. So, ayan, iyakapin mo naman at syempre ikisi Mami bilang birthday niya. Ayan. That's the sweetest gift you can give to your mother or to your father. Ayan, so thank you so much, Mami. Ngayon, Mami, meron ako dito hawak-hawak na napakahabang mensahe. I don't know kung kaya natin itong basahin ngayong hapon. Joke lang. So, tatapusin natin ito, Mami. Ano po? So, makinig ka, Mami. Happy 50th birthday, Ma. Maraming salamat po sa lahat ng sakripisyo para sa amin at sa mga apo
Kahit nanay na ako, yes, thank you so much po. Na kahit nanay na ako, love na love ka namin ni Francis. Wish ko para sa iyo, Mama, good health lagi at bigyan ka ni Papa God ng mahabang panahon kayo ni Papa. Love you always from Bebe. Ayan, Kittery and Francis. Last one, meron pa pala. Happy birthday, Ma. Dua lang ang wish ko po sa imo. Maglaba pa ang buhay mo, saka maging maugma ka po sa birthday mo po, Ma. I love you po, Mama. Love, Bunso Liit. Alright, so that was a long message from your relatives, from your family, Mami. Ayan, napakahaba po niya. Ano naman po, Mami, ang reply niyo po sa napakahabang message at syempre napaka-sensible na message po ng inyong mga anak ngayon sa inyo po? Sa Indo, isasabay ko na ang pagsabi ko. Salamat na maray sa Indo. Aram man lang Indo ang ugali ko. Talagang pinagkatatagan ko ang sadiri ko para sa Indo, iniya, para sa kaming duwa ni Papa mo. Kadawa kami nagtitios, sinasacrifice mo kamo para mapakarayan sa Indong mga buhay. Kaya salamat sa pagtaon Indo sa ko ngunyan sa pag-50 taon ko. Pinapasalamatan ko ang gabos na biyayang itinaos sa ko Indo. Thank you very much sa Indo. Lalong-lalo ka na, boy. Tarayo ka sa kuya. Grabe ang pagpungaw ko sa imong tinitios. Tapos ngunyan pinanuhan mo pa ako na parang maano sa imo na akala ko talaga totoo iyan pigsabing iyan sa kuya. Salamat na maray. Ayun na ako ibang pagpaparasabihon. Tumakulugon ang buot ko talaga. Alright, so para naman pakalmahin si Mami at para makabawi ako, J-Fans, sa aking prank sa kanya na nakabuntis ang kanyang anak. Sino ba naman talaga, J-Fans, ang matutuwa na nakabuntis ang iyong anak kung ako masasapok ko yung aking anak? Ngayon naman, dahil andito na si Kuya Gab, para po makabawi kami, kakantahan ka ni Kuya Gab ng inyo pong mga paboritong kanta. Kaya naman, Kuya Gab, let's do this. Di ko man madalas sabihin kung gaano kahalaga sa akin. Simula pa lang ako'y isinilang sa mundo. Pagmamahal mo, sigigan ko, gabay ng puso ko. Salamat sa'yo, aking ina. Sa tuwing ako'y nalulumbay, kapiling ka. Salamat sa'yo, aking ina. Dalangin ko sa may kapal na pag-ingatan ka. Salamat sa'yo, ina. Thank you, Noy. Thank you. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay awit ko sa'yo. Ang ibig at titik ng pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong bugas, ganyan ang tulad mo. Happy birthday po, Mami. Salamat. Thank you.
sa Indo. Alright, so thank you so much, Kuya Gab. Isang masagabang palakpakan for Kuya Gab. Ayan, napakagaling talaga ni Kuya Gab. Ayan, Mami, so kumusta po yung kanta ni Kuya Gab para sa inyo? Naiyak si Mami. Alright, so syempre, thank you so much once again kay Kuya Gab. Hindi pa po dyan tapos ang ating sorpresa and syempre ang extra na ngayong hapon. Dahil, Mami, meron pa po kaming cake dito na handog po para sa inyo, syempre para kumpletuhin ang selebrasyon niyo po ng birthday. Ayan. So, habang binubuksan ito ni Ate Ning, interview muna tayo, Nanay. Usap-usap muna tayo. Ano po, bilang isang magulang po, Nanay, ano po yung pinakamahirap po na desisyon na ginawa nyo po or nagawa nyo po bilang isang nanay? Bilang isang nanay na sa pagdesisyon. Ano, opo. Or ibahin na lang natin or mas padalian po natin yung tanong, Nanay. Bilang isang nanay po, Nanay, ano po yung pinakamahirap na parte po ng pagiging nanay? Sa pagpadakula sa mga aki, syempre, sa pagpa-eskwela, yaon, syempre, ang masakit na pagpapaano sa aki. Syempre, kita nag-aano sa pagpadakula sa inda, sa pagpa-eskwela. Kasi yung ano po yung pera, ano? Yung kwarta, financial, syempre, kung mayong-mayo, iniisip na makatapos ang aki. Okay, from negative naman, pumunta naman tayo sa something positive. Ano naman po, Nanay, yung kagandahan po ng pagiging isang nanay at pagkakaroon po ng pamilya? Ang kagayunan sa pagka-pamilya, magurang ka igdi sa kinaban, di igwa ka manggiraray ning magiging bunga kan sa imong pagka-pamilya. And syempre, masaya po mayroong pamilya. Ano po, Nanay? Kung mayo nga ning pamilya, mayo kaning aki, di mayo ako sa panahon na inigarong araw kaning unya na may nag-abot ng surprise. Ayan. Kaya thank you, Maray Boy. Na-surprise talaga si Mami. Pati yung prank natin, na-surprise si Mami. Ayan, so para naman, paulit-ulit ko lang sinasabi para makabawi po ulit, Nanay, dahil pinakaba natin ng bonggang-bongga si Nanay. Kakantaan ko po ulit namin, Nanay, ng happy birthday, and after that, you may now blow your candles and syempre, enjoy your cake. And 3, 2, 1, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Shoot, shoot! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, wag muna, Mami. Siyempre, you may now blow your candle. Pero siyempre, as part of the tradition, you may now have your wish. Wish mo na, Mami. Wish ko maglabaan sa kong buhay, sa kong mga aki, tawan ning biyaya, sin irayo sa mga marao, tawan kaginawahan sinda. 1, 2, 3. Ayan. Pero bakit, Mami, iba yung amoy, Mami, pag ihip nyo po nung kandila? Joke lang po, Mami. Ayan. So once again, I love you po, Mami. And syempre, happy 50th birthday and wishing you more birthdays to come from the JFS Petals and Services. Ano po? Alright, so ayan, kapamilya, kapuso, kapatid, at mga kapanalig, na isa katuparan na nga natin ang ating sorpresa para kay Nanay Imelda. And I hope na nasatisfy ka po, Nanay. Ayan. So, ano po tayo, Nanay? Customer, ano po tayo? Satisfaction. If you will give us a score 1 to 10, ano po? Ilan po kaya, Nanay? 1 to 10. So ratings po. 1 to 10. 1 to 10. 10 po yung pinakamataas. Yung servisyon po namin sa inyo. 10 po kaya? 9, 7? Ano po? 8 daw, ayan. Ayan, 11 daw pala, sabi ni Mami. Ayan, so once again, maraming salamat, Kuya Romy, and sa kanyang mga anak, for trusting the JFS Petals and Services at sa pagpili po sa amin na bigyan po ng kulay ang selebrasyon ng buhay ng iyong nanay. And syempre, sa lahat ng nagtatanong at sa lahat ng sabikan sa Bicol na ara, ano pang hinahalat nindo madyan na mag-message na sa JFS Petals and Services. Meron kaming social media
sa Facebook, Instagram, and syempre sa aming YouTube. I-follow nyo na din po kami para naman palagi kayong parte ng aming mga selebrasyon. Once again, bago po matapos po ito, mega love shout out kay Mr. Juan Carlo Trile, Sir D. Apungol, and syempre kay Mr. Diego Apungol. Hello, salamat sa inyong lahat. And mami, may mga gusto po ba kayo maming batiin or pasalamatan? Sa mga aki ito nila. Mga anak niyo po. Sa mga anak ko, salamat sa induha. Sa tinawan ako nga nindo sa pag-birthday ko, dahil ko inaakala na aron kanipalan ang ano. Akala ko tama lang itong parapansit na tigloto ko. Okay na to. Dahil ako preparado, nagluluto pangani kami. Nag-asikaso kami kasi pinapay manapig pabakal ko. Wala ko yun lang. Kaya salamat sa 55,000 tayo, mami. Ayan. So muli, are you done, mami? Okay na po? Okay. Alright. So once again, thank you so much, mami, sa pagbilang ko po ng 3. Magbababay po tayo sa camera. Ano po? Once again, see you on our next episode dito lang sa JFS Battles and Services at paghatid ng saya good vibes at sorpresa. 3, 2, 1, nanay. Bye-bye po. Bye-bye!